ritual? Ano ritual? Hello! My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and Hey guys, it's Zyrelle G and welcome back to my channel. So nakikita nyo naman sa title at sa thumbnail kung anong gagawin ko ngayon. Ang gagawin ko ngayon is reacting to LOCO holophonic sound. So, hindi ako manonood. Ang gagawin ko lang is makikinig. Tatanong nyo kung saan ko nalaman to o paano ko nalaman to is kanina kasi nagtitiktok ako. Tapos nung nagtitiktok ako, dumaan siya sa newsfeed ko. Sa newsfeed sa TikTok. Tapos, yung reaction nila, gulat na gulat, ganun, takot na takot. Tapos, ang nakalagay sa caption is, punta daw ako sa YouTube, tapos tignan ko yon. Tapos, hindi ko siya muna pinanood. Hindi ko muna siya pinakinggan. Ang pinakinggan ko lang ata yung pinakauna, yung pinto, yun lang. Tapos, may bago ko pinutin yung sound, nakita ko ang dami reaction video, reacting, ganun kineme. Hindi sabi ko, gagawin ko din. So, without further ado, para din pala exciting, suot nyo rin yung headset nyo kasi dito ko ilalagay yung video. Maririnig nyo din yung sound. Suot nyo din yung headset nyo, yung AirPods nyo, yung headphone nyo, o kahit ano, sabayan nyo akong manood. Without further ado, let's get started! So, ito na yung cellphone. Dinownload ko yung video talaga. Ayan. Dinownload ko yung video. Ang gagawin lang natin makikinig. So, ang gagamitin ko yung AirPods. Pag ito nalobat, may earphone ako. Kukonek ko lang yung AirPods ko. So, sabi ko sa inyo, saksak nyo din yung earphone nyo, o yung AirPods nyo, o yung headphone nyo, para sabay-sabay tayo makinig, ha? Game na! Game na guys, game na ba kayo? Gosh, kinakabahan ako. Oh my gosh. Wait lang. Pause lang natin. Kunin ko lang yung Kasi, natatakot kasi ako. Takot ako, oh my gosh. Kinakabahan ako kasi. Play na natin. Tayo. Natakot ako guys. Hindi ko alam bakit kaya natakot ako. Puro pinto, ano yun? May babae, tapos may lalaki. Dalawang babae.
Naiyak na sila. Ay, nanginginig ako. Natakot kasi ako. Ben, Ben. Ben. Oye, Ben? oye, Oye, despiértate. Ben, Spanish ba to? Ben. ¿Dónde estás? Ano tumatawag na naman sila? Loco. Ano? Iba. ¡No vengas! ¡No vengas! ¡No vengas! Sabi ko, may naririnig ka dito. Tapos may maririnig ka din dito. Oh my God. Parang nasa gilid mo lang sila. Loko. Ben. Ben daw! Yung ano ba, singer ba yun? Oh, bumubulong ka dito. ¡No, ya! ¡Ya! ¡No! ¡Por favor! ¡No! Humihinga siya dito. Abaho si Sam. Despierta. Oye. Oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. Despiértate. ¿Estás bien? Ano nangyayari? Nagla-lighter siya, tapos umiyak. Mami daw. Ang ginagawa niya? Nagtatawag na yung anak niya, mami daw. Papatingin ako dito kasi dito may naririnig ako. Ritual? Ritual? Alo! Nagri-ritual na ako siya. Tapos na, guys. Guys, tapos na. Ay. Wait lang. Reaction ko dun. Alam mo yung... Akala ko talaga, sobra siyang nakakatakot yung as in parang sisigaw ako ng sisigaw. Pero yung naririnig ko kasi 3D nga, 3D. So, parang may maririnig ka dito. Kaya napapatingin ako dito sa gilid ko eh. Kasi parang may naririnig ako dito, tapos lilipat siya dito, ganon. Nakakatakot siya nung umpisa. Ano ata yun? Ang language ata nila, Espanyol. So, yun lang guys. Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment,
and subscribe. Bye-bye! See you on my next vlog. My name's blurry face and I